Kaya sa mga subscribers, hindi kami si Kuya. Hindi namin isa. Kumusta yung tsaka pare? Ayos ba? Nakapag-usalis. Kaya ba ba? 50... 66 na eh. Check tayo kung hindi pinamosing. Hindi pa ba? Under 60 yung baby mo. Over 60. Pupuya ka. Pupuya ka. Ha? Ano nabi nga eh? Under 60 mo. 17 mga post ko. So guys, pwede mo yung kanina. Pupuya ka eh. Pagin mo siya, ano? Saan? Saan yung nakahan? Yan niya mo, magpunta sa uli. Han! Han! Annanan! Annanan! Lagi ka. Bisa. Saan naman pwede? Punta ka mo sa na makagawa na mong tiktok na pala na yan. Ne. Ay, diba na? Saan ako mag-player? Yan. Teka pa, wala siya busy. So, gawin mo kayo, Lord God, bilhin ka po ng Diyos, Lord God, sa iyong salita Panginoon, sa Jeremiah 20:11, gano'n sa buhay ng po. Noon, maraming salamat, Lord God. Hindi na ako muli sa pagkakamali ko. Hindi na ako ang Rosaris Panginoon, Lord God. Kung ikaw naman i-touch mo ang aking mga touch mo, Lord God, ang aking mind, yung instrumento po ng kanyang tungo sa kanyang pag-aring sa kanyang pag-anas. Kasi po, Lord God, ang kanyang pag-aring Lord God, nakatuloy po sinusupport po sa kanyang Lord God. Kung Panginoon, maraming salamat po. Hindi po kami. At samahan po kami sa therapy nito. Kalakasan po. Ito na po yan. Sa pangalan po ng Jesus.
Focus na pag-ibig mo yan. Ito tulog pa rin yan. Dua. Gusto ko ba? Berarti menurut kamu apa tuh na? Di ba? Mabalas. Okay guys, itong ating therapy na ginagawa natin, ito ay in preparation sa kanyang walking. Dapat talaga meron ng ating stroke patients ng balancing. Bago siya, no? Hindi po pwedeng palakarin kapag walang balancing. Bakit? Posibleng ma-injure pa siya. So we develop the balancing. Sabay ka ba? Yan. Okay. Pulo ka ba? Parang yan. Oh, okay. 1-0. May lost in ba yan? Diba? Ha? Ito, okay rin. Please, mga 10 tayo. 10 yung aking objective yan. Push. 10 tayo. Still body ka? Still body ka? Okay, very good. Again, ito pong ginagawa mo. Palakas ng kanang lower back at lower knee. Lower knee mo lang. Palakas ka. Palakas ka. Palakas ka. Yan kang balas mo. Ano? Yan. Relax. Okay. Relax. Isip. Sige. Dadang ako. Ang dua. Okay. So, meron na tayo magandang balance ng konti. Kaya natin. So, this is a sign na improve na yung kanyang lower limb na to. So, maganda po ito sa signs, stroke patients natin. Yan. Matlo. Dito tayo sa San Vicente, Tarlac. Ayan. San Vicente Concepcion, Tarlac. Dito po tayo sa anak ni Perinato, kay Ria May. Kay Ria naman. Ria Ann. Shout out kay Ria Ann. Sa may bahay ito. Ginagamit ng therapy. Mga Sabado dun tayo kay Ma'am Rose, no? Dun tayo sa Scarlet, no? So makikita natin, pag ganito ang pasyente natin, ibig sabihin nito, malaki na improvement nito. Nakaka-upo tayo muna siya. So ito na yung pangato namin. Tanda ko po. Ayan, ano po. Very good. Islam? Ha? Ayos ka ba, kuya? Pati pala kili mo, puti na. No? 66 ka, no? Pati kili, puti na rin pala. No? So ito, walang paggalaw, wala pa. Hindi mo ba naiangat, ano? Ito, wala pa, no? Angat mo, wala pa? Hindi, ikaw mo gusto, angat mo. Kunti lang. Galaw, dali. Wala pa? Sige. So, tignan po ako na. So, we're gonna focus mo talaga tayo sa lower limb niya para maganda tayo. In case sila ay siya ipapacheck up. Medyo hindi na kailangan ko ito pamilya mo pa check. Madali na siya tumayo. Balance. Mga apat. So, we have plus 6 to go. Yan. Isa. Babalance ko ha. Hindi, wala ka tayo. Huwag mo nang upo. Stay body. Huwag mo lang muna. Ha? Babalance ko ha. Hindi, huwag mo lang. Huwag matakot. Gato mo. Huwag matakot dito. Ito ko yung babalance na kami. Yan. So this call is balancing. Ayan. Ito na yung pang-apat namin upo tayo. Upo, dada ko yan. Okay, very good.
Again, naman ko lang kayo, no? Huwag yung gagawin ito kapag mahina pa pasyente natin. Kailangan malakas na yung kanyang lower back para hindi mabigla. So, posible na injury pasyente pag yung position. Ayan. Okay. Tuloy na kuya. Ready? 1, 2, 3, push! Okay, very good. Ayan. So, ito muna yung pagpakita ko kasi routine na rin ginagawa namin. Siyempre, upper limb exercises, and then massage therapy, and then digital therapy, and that's all. So, kung yung papakita kong improvement ng mga hindi ko na importante sa kanyang for therapy today, ngayon po ay April 16, 2026. Ngayon po ay Webes. Ayan. Okay. Yan, kailangan po. Panglima na yan. Kaya panganim. Panglima? Panganim. Panganim. Kapag lang, no? Ready? Okay, diyan ako mo. Ready? 1, 2, 3, push! Okay! Very good. So, last one tayo. Anim na ito. Diretso ba yan? Kaya mo diretso katawan mo para mabalance ka. Sabi yan. Ha? Good. Yan. Tunawin mamaya ito, ha? Para makita yung balancing mo. So again, this is very important to the stroke patients. Standing, balancing. Ito po importante muna yung balancing niya. Ayan. Bago walking. Hindi pwedeng walking na agad. Magkakaroon injury yung pasyente natin. Yung kanang ligaments, so dinadevelop ito. Upo kaya? Handa? Last po tayo, ha? Last po. Okay, very good. Relax, ha? Relaxing. Okay, ready? 1, 2, 3, 4, 7, 1, 2, push. Very good. Straight button mo na. Mas ka na ka. Hindi mo na rin. Okay. Sige po. Last 3 tayo, last 3. Yeah, last 3 tayo. Ano siguro na kayo session. Pangilan. Mga 4. Masigal po ka. Lain mo. No. Sorry. Ano pinag po namin? Yeah. Dalawa ron. Patay naman tayo. Dalawa dito. 4. No? Mga 4 pa siguro. Ang 12. Ate, yung notebook tayo. Yung notebook man. Let's see what push it. Read notebook rin. Wow. Okay, last try guys. Last try. Last two. Okay. Ganda nga upo. Ganda nga upo. Ganda nga upo. Okay, relax ka lang. Relax ka lang. Relax ka lang. Relax. So, ito ako piyasa kuya ha. Tatayo ka ha. Huwag kang kukuha nito ha. Okay? Sige. Maganda na? Sige. Piyasa ka. Okay, very good. Ha? Mga kanay na kami guys. Huwag naman, di ba? Kaya pa. Gawa mo. Sige. Mata mo ka. Hindi lumakad. Hindi ba kaya? Huwag mo. Huwag mo. Sige. Tas. Last one. Thank you. Yan naman ito. So, pang-apat. So guys, ito pala yung pang-apat. Ayan. Pang-apat na namin ito. Ay, hindi. Pang-5. Ayan. So guys, ito yung pang-5 therapy na namin. We started the therapy. Actually, pang-5 ito. So this is our 5th session therapy. Ganda ng dugo mo nung una, no? No? 157 yung dugo mo, 160. Puyat siguro. Then our last putay program. Again, this is important for the balancing. Push! Good.
Ito po ay maganda po sa kanyang lower back, lower limb. Nakakatulong po ito sa kanyang blood circulation kapag natin yung pasyente natin. Okay? So, sipin na bago palalakarin, kailangan meron siyang great balancing, nakakatayo, nakakatulong mag-isa, so hindi pa masyado. Ikaw, yan. Relax ka. Yan. Yan. Magitawan. Relax ka, relax ka lang. Relax, relax lang. Okay, very good. Ganda ako po, kuya. Ganda ako po, ganda ako po. Okay, very good. Next. Relax ka muna. Okay. Next natin yung kanyang upper limb. So ano guys, nakasan po kami ng upo tayo. So ang purpose po nun para malaman nyo is yung preparation sa kanyang walking, dapat may balance yung makita siya. So ngayon po, ito po yung effective natin, yung stretch. Ilan ba yung ating program dito? 15. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So lahat po ng program dito, 15 po yung ating gagawin na count. Yan. Ay, sa rotation. Pipiliin ko, reverse. Asa? So, nag-focus tayo ng 5. Last po, dahil na po yung counts natin, nag-focus po tayo ng 5 counts ngayon sa ating activities. The upper limb rotation, and the upper limb roll, and upward. So, ito po yung ating program ngayon para medyo mag-iwasan yung mga spasm and stiff muscle. So, we do a program, massage physical warm-up and stretching, massage therapy, and some reflexes. We combine it for speed recovery of my stroke patients, Leonardo Gonzalez. Gear up sa kanyang daughter na si Rhea. Dito po sa tayo sa San Vicente Concepcion, Tarlac. Ayan. So ito po ginagawa natin is speed recovery program. We combine the technique of such massage therapy and warm-up stretching. Kasama po siya Gladstone, Philip Wellness. Ano tayo? Ayan. Bande. Okay na kaya? Hinge joints po ang tinitira po na ito. Ito po. Ball and socket. 15. Twisting tayo. Twisting.
Twist. Itong twist na to, i-program din ko yan. So, we do this twist with the plantar flexion for 15 seconds. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Those is plantar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Inversion. Palabas ito ha, inversion. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Inversion. Rotation. Then reverse. So ngayon po ang ating activities is 15 counts po lang kami nagawa. So batong reversion natin. Bali, double hand, gawa ito double hand. Okay? Ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So we do it 15. Again, rotation time play. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Reverse. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Plus 16. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15. Ito po yung ating warm-up before we begin ang massage therapy. So ito po yung ginagawa natin. We warm up muna yung kanyang lower limb, lower back, upper limb, and wrist and fingers of the affected stroke patients. Before we will make a massage therapy. And after this, proceed po tayo sa ating last part, yung digital therapy. So what you put again on importante po ang massage therapy sa stroke patients natin. Hindi po masyadong mabigat, hindi ito po ay gentle lang. Sapagkat po ang stroke patients natin ay napagod, hindi po relax na muscle. Ganyan lang po nga mga Swedish.